Para sa isang arkipelago tulad ng Pilipinas, ang mga tulay ay talagang mahalagang infrastruktura at mahalagang katangian ng arkitektura. Ang mga pinakamahabang tulay na sumasaklaw sa isang anyong tubig dagat sa Pilipinas. Ang mga tulay na ito ay mahalaga sa paggalaw ng mga produkto at serbisyo sa pagitan ng mga rehiyon ng bansa. Kinagawa rin ng mga tulay ang buhay na mas simple at mas madali para sa atin. Maaari tayong makarating sa ating lokasyon sa pamamagitan ng lupa, hindi sa pamamagitan ng hangin na mas mahal o sa pamamagitan ng tubig na mas mapanganib. Sampung pinakamahabang tulay sa Pilipinas 2023. Sampo, Mactan Bridge. Ang surging Osme Bridge, kadalasang kilala bilang Mactan Bridge, ay naguugnay sa Mandawi City at Lapu-Lapu City sa Metro Cebu. Kilala rin bilang ang First Cebu Mactan Bridge at First Bridge sa lungsod. Isa sa dalawang tulay na tumatawid sa Mactan Channel, mayroon itong haba na 0.864 km. Ito ay itinayo noong 1970s sa ilalim ng administrasyon ng yumaong Pangulong Ferdinand Marcos. Pagkatapos, noong 1972, ito ay binuksan sa halagang 65 na milyong piso. Siyang, Makapagal Bridge. Ito ang pinakamahabang tulay sa Mindanao, na matatagpuan sa lalawigan ng Agusan del Norte sa labas ng lungsod ng Butuan. Ito ay nag-uugnay sa Philippine-Japan Friendship Bridge sa Butuan Cagayan Iligan Road, na may haba na 0.9076 kilometro. Ito ay isang proyekto para sa mga naninirahan sa butuan na pinondohan ng Japan Bank for International Cooperation, at ito ay natapos noong May 2007. Opisyal na pinangalanan ang Makapagal Bridge sa Pangulo ng Pilipinas na si Dado Makapagal noong pinasinayaan ito noong 2007. Ang halaga ng konstruksyon ay nagkakahalaga ng 2.2 na bilyong piso. 8. Magat Bridge. Ang Magat Bridge na 0.926 na kilometro ang haba ay isang tulay sa kalsada sa kabatuan, Isabela na itinayo noong 1991 sa panahon ng pamahalaang Corazon Aquino. Itinuturing din ito sa isa sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Ito, Marcelo Fernan Bridge. Ang Marcelo Fernand Bridge ay isang 1.237 na kilometro ang haba, extra Dose Cable State Bridge na bahagi ng Metro Cebu. Ito ang pangalawang tulay, at mayroon itong apat na lane, na nag-uugnay sa Mactan sa iba pang bahagi ng Cebu. Ang gobyerno ng Japan ay tumulong sa pagtatayo nito, at binuksan ito noong August 1999. Matapos itong makumpleto, ang tulay ay isa sa pinakamalawak at pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Ipinangalan ito kay Senator Marcelo Fernan, isang political figure mula sa Cebu City. Ani, Patapat Viaduct Sa munisipyo ng Pagudpud ng Ilocos Norte ay kung saan makikita ang Patapat Viaduct. Ito ay tumatakbo sa haba ng Maharlika Highway mula sa rehiyon ng Ilocos hanggang sa lambak ng Cagayan at nakataas ng 31 metro sa ibabaw ng dagat. Ito ay isang konkretong tulay sa baybay na 1.3 kilometro, 0.81 na milya, ang haba, 9.42 metro ang lapad. Itinayo ito ng Hanil Development Co. at natapos ito noong October 1986. Parehong itinayo ang San Juanico Bridge at ang Pat-Apat Viaduct sa ilalim ng panahon ni Marcos, na siyang dahilan ng pagkakatulad ng dalawang highway. Prima Bantan Bridge. Ito ay 1.369 milya ang haba at nag-uugnay sa Tugigaraw City sa Solana, Cagayan, tumatawid sa napakalaking ilog Cagayan ang pinakamalaking ilog sa bansa. Ang tulay ay madalas na tinatawag na pasukan sa Tugigaraw City. Ang Bonton Bridge ay nagtatampok ng kabuoang 15 span, bawat isa ay sapat na haba upang suportahan ang isang truck na tumitimbang ng higit sa labing walong tonelada. Ang Construction and Development Corporation of the Philippines ay kinuha para kumpletuhin ang 4.6 million United States dollars na proyekto na ngayon ay Philippine National Construction Corporation. 4. Narciso Ramos Bridge. Ang Narciso Ramos Bridge, dating kilala bilang Asingan Santa Maria Bridge, ay isang highway bridge na nag-uugnay sa mga munisipalidad ng Asingan at Santa Maria sa Pangasinan. Ito ang pinakamahabang tulay sa Pangasinan at sa buong rehiyon ng Ilocos. Ang kongkretong tulay ay may kabuoang haba na 1,448 metro. Ito ay itinayo noong October 1996 sa panahon ng administrasyon noon ni Pangulong Fidel V. Ramos. Ang tulay ay pinalitan ng pangalan sa Narciso Ramos Bridge noong 2001 pagkatapos ng ama ng dating pangulo na tubong bayan ng Asingan tatlo, San Juanico Bridge. Sa haba na 2.16 kilometro, ang San Juanico Bridge ay isa sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Ito ay tumatawid sa San Juanico Street mula sa Mar hanggang Leyte bilang bahagi ng Pan-Philippine Highway. Ang pinakamalaking haba nito ay isang steel girder viaduct, at ang pangunahing span nito ay isang salo na may hugis ng arco. Itinayo noong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng Japanese Official Development Assistance Loan. Ang proyekto, na nagkakahalaga ng $21.90 milyon at inabot ng apat na taon upang makumpleto, na nagsimula noong 1969. Dalawa, Pangil Bay Bridge Ang Pangil Bay Bridge ay isang under construction na 3.77 na kilometro, 2.34 na milya, na tulay na magdudugtong sa tanggog Misamis Occidental at Tubod Lanao del Norte. Ang tulay kapag natapos ay magiging pinakamahabang tulay sa tubig ng Pilipinas. Ang infrastruktura ay nangangailangan ng kabuoang puhunan na 7.375 pesos bilyon, kung saan 2.168 pesos-bilyon ang tutustusan ng gobyerno ng Pilipinas at ang 5.207 pesos-bilyon sa pamamagitan ng loan agreement sa Korean Export-Import Bank. Noong June 2022, ang proyekto ay higit sa 50% na kumpleto, na may mga bahagyang operasyon na inaasahan ngayong taon. Isa, Cebu-Cordova Link Expressway ito ay kilala rin bilang Cebu-Cordova Bridge at ang Third Cebu-Mactan Bridge ay isang 8.9 kilometro, 5.5 na milya toll bridge expressway sa Metro Cebu. Ang tulay ay nag-uugnay sa South Road Properties sa Cebu City sa mainland Cebu at Cordova sa Mactan Island. Sa pagtawid sa Mactan Channel, ito ang pangatlong daanan sa pagitan ng Cebu at Mactan Islands at ang una sa pagitan ng Cebu City at Cordova. Ito ang pinakamahabang tulay na tumatawid sa dagat sa Pilipinas. Ang kabuo ang halaga ng Cebu Cordova Bridge Project ay tinatayang nasa 27.9 billion Philippine pesos, 562.08 million dollars, na pinunduhan sa pamamagitan ng kombinasyon ng utang, equity at internal cash. Itinayo noong March 2017 at binuksan noong April 2022 sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte.